Prince Chadwick Tawa ay pa-surprise ng kanyang mama all the way from Kuwait. At ang napasurprise sa kanya ay walang iba kundi ang kanyang parents, so si Sir Richard Lictawa at si Ma'am Rose Lictawa. So, samahan nyo kami at ating tunghayan kung ano ang kanyang magiging reaction sa pa-surprise ng kanyang mga magulang. So, isa lang sasabihin ko sa inyo, alas na! Andito na pala. Si Papa mo, asan? Ikaw ba yung nag-order? Hala! Nag-order ka sa amin. I-deliver namin. Nasa sasakyan. Nag-order ka sa amin. Ano si Papa mo? Kausapin mo si Papa mo? Ano na mini car? Worth 10,000 po yun. Sabi niya wala daw siyang wala akong babayad. Bakit nag-order ka? Baka natinot mo sa cellphone mo. Paano yan? Wala akong pambayad dito. Wala kang pambayad. Si Papa mo lang kukunin. Anong gagawin ko dun sa sa order mo? Mini car pa man din yan. Ang ganda-ganda kaya Ano yan? Sino magbabayad? Sino daw magbabayad? Giligpitan silong nabilyaran. Si Papa daw. Ilan Inahin mo na lang. bibigyan na lang kita. 10,000 Para hindi ka ikukulong. Si Papa mo kukulong yan. Kayong dalawa. Mama ko lang magbabayad kami. Ano yan? Anong gagawin natin? Anong gagawin natin dun sa in-order mo? Hindi ko pwedeng ibalik yun. Ang galing! Ang galing! Si Marin, sulok to. Isama yun na lang malaman. Tignan natin kung yun yung order mo. Talaga sasama siya. Alam niya may order siya. Ang bilis mo maglakad Wala ka bang in-order? Paano yan? Oo, paano yan? Wala, ikukulong ka na. Sino magbabayad? Tawagan mo si mami mo. Siyang magbabayad. Hindi mo alam. Tanong mo sino may pera sa inyo. Kamo, pawakan ka na ako, mama. Dali na. Sino may pera sa inyo, kamo? Ha? Tanungin mo kung sino may pera sa... Sino pong may pera sa inyo? Pautang po muna kami. Lola. Lola. Babayadan ko. Si Lola na lang daw magbabayad. Sige, bayadan ko na. Yan, sige, buksan mo na. Asma. It's a prank! Happy birthday! Ano sabi ko? Huwag kang iyak Happy birthday, Palo! Huwag kang iyak! Pinigilan mo ate. Ang galing nun. Picturean mo na kita ha. Pero babayaran na mamaya. Puputi yan, namigay ka, yung meeting mo. Pogi Papa niya, join ka sa kanya. Lola, join na, Lola. Asan si Lola? Lola, oy. Bakit isang Lola lang ang person? Sure lang, hindi namin kayo kukunin. Isa kukunin yan. Tingin dito. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Oh, waki naman, waki, waki. Oh, kita mo. Oh, mga auntie, mga tita, mga ano. Bye talaga.
Pasok muna natin yung kanyang handa. Ayan, mga tita, mga kalaro, dito tayo lahat sa harap. Kakanta tayo. In 1, 2, 3, go! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Ayan, kanto na! Kumarin! Ayan! Ayan! Pasensya na po at mahangin ha. So ayan, bago ko ibigay yung isang sorpresa ko sa kanya, may tatawagin muna ako magme-message sa kanya. Siyempre na, Nanay Flora. Halika dito, Nanay. Renz, mag-aaral ka mabuti anak. Happy birthday to you, anak. Thank you. Thank you naman, Lola. Sa Rona, saan si Madam Rona? Halika dito, Madam. Happy birthday, Renz. Renz, happy birthday. Sana mag-aaral ka mabuti. Awal na ko. Thank you, Madam Rona. Ito na lang, babasahin ko na lang yung birthday message ni Papa at saka ni Mama. Ha? Message ni Mama. Happy 8th birthday, anak. Sana masaya ka ngayon. Masaya ka ba? Oh, yan, masaya daw siya. Sana masaya ka ngayong araw kasi wala ako sa tabi nyo. At sana lumaki kang may galang sa matatanda at sumunod parati sa mga sinasabi ni Papa. Huwag matigas ang ulo, anak. Basta isipin mo, para sa'yo. I will always be there in your back, anak. Alam mo, sobrang miss na kita, anak. Darating din ang panahon or araw na makakasama mo ako sa birthday mo, anak. Oops! Ayaw kong magdrama. Naka-up sa dedication ko. Basta tandaan mo, anak, dito lang ako para support kung ano ang gusto mo. Happy 8th birthday again, anak. Love, Mama Rose, at syempre si Daddy Chad, ano, Papa Chad, ayan. Tago mo yan. Sunod siya ni Papa Chad. Yun? Opo daw. Ayan. Sige pa, ayan. Ang haba-haba naman yan. Sige pa, ayan. Yay! Happy birthday again, Prince Chad. So sana, nag-enjoy ka. Na-surprise ka ba namin? Ano ang akala mo kanina talagang sisingilin kita? Ay, hindi. So alam mo na may pa-surprise kayo? Ha? Hindi mo alam. Pero may order ka? Wala daw. Paninindigan niya talaga, wala siyang order. So, ayan. Sabi muna natin balong ha. Ayan, sa'yo yan. Sa first year anniversary na surprise mo deliver ko, meron po kaming pa-free na sling bag, women's bag, 3-in-1 towel at saka portable mic. So sa lahat po na mag-a-avail ng aming promo package, mapapackage A, B, C, or D, meron kaming pa-promo. So ito ang napili ni Ma'am Rose na free sa kanya. So ito pa lang, another gift para sa'yo or ibibigay mo yan kay Papa. Bibigay mo ba yan kay Papa? Hindi, pero hindi. Ha? Anong gagawin mo sa pera mo? Ha? Igagastos mo? Saan mo igagastos? Pwede mo ba ako isama dyan sa igagastos na yan? Ha? Hindi raw niya alam kung saan ako nakatira, sabi niya. So, happy birthday again, Prince Chad. So, sana nandiyan ka. Nasurprise ka namin? Wala kang in-order? Meron yata eh. Ikaw yata nag-order eh. Nag-order ka na? Ay, si Mama daw ang nag-order. So, si Mama bang sisingilin to? Bayad na daw! Oh, ayan! Talaga hindi mo mautakan ng bata. Bayad na daw. So, ayan. So, guys, don't forget to like and subscribe sa aming channel para updated kayo palagi sa mga videos na ina-upload namin.
So lagi lang pong tatandaan, keep safe everyone, God bless, and every gising is a blessing. Thank you po sa inyo.